Si Kuya na nadulog si Kuya. Pingi! Isin ka dyan. Pingi, oh. Joke lang. Bawal ka na to. Meron yan? Ano to? Pingi, oh. Joke lang. TJ, gusto mo? TJ? Pingi, oh. TJ, gusto mo? Joke lang. Hindi pwede to, di ba? Jaring pagot. Masarap? Sarap. Makikiraan ko ang cleavage ng bahay. Ano TJ? TJ! TJ ko yan! Yan. Kiss! TJ, wag mo. That's busy po. Smile naman dyan. Nanabatan. Sino yun? Si Jackie. Nakahabol si Jackie, oh. Pidot. Sino? Jackie. Kain. Hoy, ano to? Ay, naku. Ganda lang. Yo, ako tutulog na ako. Si James! Si James! TJ. Ay, napasok. Yolo, paswag. Balba. Wala na ako na yung kinakain ko. Daya dito naman. Ayun.